Yan, hello kumusta sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa video na ito. So, dito sa video na ito ay ipapakita natin kung paano ba natin ginagamit yung calculus no, para mag-solve ng mga motion problems, mga kinematic problems, or ng mga mechanics problems. Start tayo ulit sa by definition ng mga displacement, uh, velocity, at acceleration. Ang sabi natin, ang displacement daw is actually, totoo lang ay isa siyang change in position. Delta S. Yung S yung position. So, yung displacement is delta S or change in position. And the average velocity is change in position. Siya po ang average velocity daw ay change in position over change in time. At ang acceleration naman ay equal sa change in velocity over change in time. So, paano natin ginagamit yung calculus? Saan siya pumapasok? So, dito pumapasok po yung calculus ngayon dito sa instantaneous velocity. Ang instantaneous velocity, alam natin, pwede po natin, ang instantaneous velocity po, v na lang po ang ilalagay nating symbol. Equal siya sa average velocity pero yan po ay may limit. Siya po ay yung limit ng average velocity as delta t, as yung change in time approaches 0. Or mas kilala natin siya sa form na derivative ng s ng position with respect to time. Yan po ang instantaneous velocity na formula. And ang formula naman po ng acceleration, siya naman po ay walaan natin, siya ay derivative ng velocity with respect to time. Ayan, dyan po ngayon pumapasok ang calculus. Dahil pwede natin i-represent ang average, ibig sabihin ay ang instantaneous velocity po na derivative ng s with respect to time, at ang acceleration naman ay derivative ng velocity with respect to time. So, sulat po natin yan dito, sa kasama rin yan dito, yung dalawang equation na yan. And actually, yung acceleration, dahil ang velocity po ay equal sa derivative ng s with respect to time, so ibig sabihin yung acceleration, pwede pa natin isulat as the second derivative ng s with respect to time. Ngayon, kung gusto natin makuha ang velocity, given sa atin yung s, kunin natin yung derivative. Pero pag pabaliktad naman po, kung pabaliktad naman, syempre ba may mag-i-integrate tayo dyan. Na pwedeng ang integral form ay ganito. Integrate natin. No? Or pwede rin ganito. Depende depende po sa pangangailangan. Yan. Yan. Basta, ang sinasabi ko lang dito ay, kung kukunin natin ang velocity given ng s, differentiate natin, kunin natin yung derivative ng s. Pero, kapag kailangan natin makuha yung s given yung v, mag-i-integrate po tayo. So, depende sa problem kung paano mag-i-integrate. Ito pong form na ito, ang ibig sabihin, ang velocity natin ay function ng time. No? Pero dito naman po, sinasabi ko dito, bakit na ganitong form ang pagkaka-integrate? Kasi yung velocity naman ay function ng s. Yan po. So, depende sa kung ano yung v. Kung function ba siya ng anong variable dito. Baga, para mas maintindihan nyo, siguro, may mga problem solvings po tayo dito na ipakikita na sa mga ibang video ko. And tingnan nyo mabuti kung paano siya ginagawa para mas maintindihan nyo.
So, sa ngayon, yung basic concepts lang muna ang ipapakita ko dito. Ngayon, punta naman tayo sa acceleration, di ba? A equals dv over dt. Ibig sabihin, kung gusto natin makuha ang acceleration given ang velocity sa function of t daw, kunin natin ang, di ba? Kunin natin ang uh, derivative with respect to time. Kukuha natin yung acceleration. At kung gusto natin, makuha naman, papalik naman. Given naman sa atin ang acceleration, gusto natin makuha yung function ng velocity, di mag-integrate din tayo. Same way, a dt dv o kaya naman ay dt equals dv over a. Yan, depende sa at yan po, ulitin ko, kagaya sa velocity, depende sa kung ano yung a dyan. Siyempre, pagka constant, pagka po ang a ay function ng time, ito po yung gagamitin natin. At kapag yung acceleration naman ay function ng velocity, ito yung gagamitin natin. Depende sa given pa rin. So, practice pa rin talaga para mas maintindihan nyo kung paano yung ginagamit. Ngayon, tingnan natin mabuti yung setup natin equation. Pali dalawa yan. Diba? Dalawa set is 1, 2. Pansinin natin na parehas yan na may component ng time, ay element of time. Pwede kayang mag-set up tayo ng equation na wala yung element of time? Ito, pwede po. And, ganito ang gagawin natin dyan. Yun yung third set of equation. Ang unang-unang gagawin natin, set natin itong equation 1 na to, na dt ay equal sa ds over v. Sunod, itong dt na nakuha natin, i-substitute natin sa dt sa number 2. So, acceleration ay equal sa dv over dt na dt ay ito, ds over v. So, lalabas po dyan na acceleration ay v. Siya po equal sa v dv over ds. Okay, so yan po yung third equation. A equals v dv over ds. So, acceleration pala equals sa velocity times yung derivative ng velocity with respect to position dv over ds. So, ito, ginagamit to kapag wala yung time element. Ano? So, maraming problems na ganyan. So, makikita nyo siya. Para ma-practice natin yan, I suggest panoorin nyo yung video ng derivation ng equation of motion para sa isang uniformly accelerating motion. Ano? Gagamitin natin itong mga formula na to. So, maraming salamat sa panonood at sana ay natutunan kayo at nag-enjoy kayo at kung may tanong kayo, sulat nyo lang sa comment section. Maraming salamat.